sa mga angkor. Ngayon mga bawal magpalipad ng drone. Magpapaitin yung isa samantala, naka-jacket pa. She smells something. Yeah, something. She's interested. Excuse me, sir. Yes. Is it okay to fly like a drone here? A drone? No. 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 Sorry. Thank you, sir. No problem. Go down to Punishing Wharf. Yeah. Thank you. Bawal magpalipad ng drone. Siyempre masunurin tayo. Hindi tayo magpapalipad. Kala tayo dito guys. Saan tayo ng point? Let's go na lang sa point. Point machine.
dumaan dyan. Hindi tayo dumaan.